What's up guys? In today's video, we're gonna make pasta. Welcome guys sa akin channel. So gagawa tayo ng pasta ngayon at sobrang simple at dali lang yung gawin. So ito yung mga ingredients natin. No? So lutuin muna natin yung ating Fettuccine Pasta, 5 liters of water according to instructions. So, dalawang pasta yung gagawin natin ngayon. Isang Fettuccine Alfredo at isang tomato corn tuna pasta. Now, iluluto natin yung pasta ng 10 minuto according to instructions. Tapos, kuha lang tayo ng pasta water. Then, hiwain na natin na ating sibuyas. And next is bawang. Babalatan mo lang siya tapos i-dice. Next natin yung kamatis. So tatanggalin lang natin yung sabaw. After that, hiwain na lang natin siya. Now, ready mo na yung kalan. Kasi ilulutuin na natin yung ating sauce. So, lagyan mo ng oil, konting oil. Para di masunog yung lalagay nating butter. So, 90 grams butter. So, halfway lalagay mo na yung bawang. And then yung sibuyas. Para habang naluluto yung butter, naluluto na rin yung ating bawang at sibuyas. Next is, hintayin lang natin maluto ng 1 hanggang 2 minuto ang ating bawang at sibuyas. Ngayon, nilagay na natin ang ating Nestle cream. Ibuhos mo lang dyan. So ngayon, haluin lang natin ang ating sauce. Tapos, hintayin siya maluto hanggang 8 minuto. Ngayon, lagyan na natin ang ating pasta water. Tapos, haluin mo lang siya hanggang mag-mix na yung ating sauce. Ngayon, lagyan na natin ng ating cheese, cheddar cheese. Pero pwede rin yung gamitin yung parmesan. Then, i-season na natin ang ating sauce. Lagyan na ng konting salt. And then, ating pepper. Nasa inyo kung gaano karami yung ilalagay nyo. So, haluin na natin. Tapos, iset aside na natin. Ngayon, i-ready na ulit natin ang ating pan sa next nating sauce. So, lagyan na ng konting oil. Then, bawang. Tapos, sibuyas. Igisa lang natin ito. After that, lagyan na natin ang ating tomato. Haluin lang ng maayos. Pagkatapos, ilagay na ating Marino corn tuna. Then, igisa lang natin ang ating corn tuna. Pagkatapos, mag-add na tayo ng pasta water. Konti lang. So, optional lang yung chili powder kung gusto nyo medyo maanghang yung ating sauce. So, 1 teaspoon, pwede na. Then, lagyan na natin ang ating paminta. Tapos, butter. Lagyan na natin po yung butter. Then, lagyan na natin rin yung cheese. So, basil leaves, optional kung meron kayo sa bahay. Spread nyo lang. Extra flavor and aroma. Yan, haluin lang natin hanggang sa maluto na. Now, set aside na natin ang ating sauce. So, ready na tayo for plating. Now, kunin na natin ang ating dinner plate. Tapos, lagay na natin ang ating pasta. Pwede nyo kamayin. Kayo naman din yung kakain. Malaki na kayo. Okay. Now, lagyan na natin ang ating pasta sauce
or Alfredo sauce. Ngayon, dalawa po yung na-practice natin ngayon. Isang cooking pasta noodles and then plating. Kasi di natin alam masyado yung skills na yan. Now, add na natin yung cheese on top. Then, okay na. Serve na natin yan. The next is ating tomato corn tuna pasta. So, lagyan na natin yung ating fettuccine pasta. Tapos, add na natin yung sauce sa taas. So, approve ba sa inyo kung ganyan yung plating? Sana ma-approve. So now we're done. So thank you so much for watching, and you can now like and subscribe my YouTube channel and follow my FB page Kuya Chan. Dami yata. Oh.